Excuse me, sir. What's going on anymore here? What excuse me? Why excuse me? Why excuse me? Hey, you Punjabi? You programming? I am Maitri. You guys do me? Why? I do you. Why? Who are you? Why are you here? Hey, you should not be so. Nanti, car the product na mamay mo ko sinna dahil list mo yan magkano na video ka naman natin sa kayo no ba? Have you said? Nang video lang no. Ay, video. Ay, 뭘 그렇게 하시느냐? 말대 비키하게 있을 때는 너무 그렇게 하는 거라도. Ay, yung kailangan ba? Ha? Ay, yung kailangan ba? Please, ma'am. Ay, sa Manipuri. Ay, Manipuri po pa Manipuri sa pa. Manipuri citizen naman sa wari ko ni. Mayroon po ni siyam lalo pramala yari. Please, video sa mga auto yun. Malaw na kang ngay salmo na may tayo ng ngang. Nang hali siya di English, Hindi. Kaya nga ba kinamarusin niya? Why Manipur? I can't talk English. I can't talk Hindi. I can't talk Titane. I can't talk kusi hotaka. You do not listen. Do you know here? Do you know it? Kaya. Nuôi sinh tử bọn này biết sao bị evidence mà bị proof nó lại còn bị cái đó đó. And you don't also like to you must Ay, no puto taco. Ay, sí, vamos a. Ay, no. Ay, no. Relax. Oi. Pura relax. I am Challenger. My name is Challenger Songkong. I ba kabaluki sa rin sa kita ini ko. Deliver ba hotel sinda? Kaya mo sa ba't yung pinat sa mo ble? O pamdagi? Ay ko yung pammas sa track sa ko. Eh, nang may tayo sunga mong gawin ng kanaro ka. Ay, may tayo sa mga ko. Ay, giming yashin ba das kumar? Ay, hotel sa tabok tong sa istaba mo. Oh, minay. Dati sumsi, si hotel sa mga pagkaya mo sila nabi. Ay, kung hindi ko hotel, di mo 좀 오래 돼. 시 hotel si Mateo, sabi ni kamu lagi tahu pada ni, makan masih tak boleh tak apa. Ay, aku ini tadi mana tadi ni? Yang tadi si kata. Si tu ni macam. Nah, aku dah nak ke tu kita. Ay, Roni. Ay, isu kita mau sekat dulu. Okay. Hotel si. May tayo masama kakini na ito. Sumbo, sanggal at buhay. Ay, siya. Yari lingko pero yari. Yari lingko pero yari. Siya nakali na siya. Yari sa buhay ko niya. Yari sa buhay. Sino si Masan yung Sino minay na ba? So, kudong di ba itong kanisa? Yari sa lo, problem po hindi. Yari sa lo ay gani. Ay. Ay. 뭐? 뭐 이제 새로운 거 하고 뭐 하고 있는 거 잡잡을 원이 살갈 하고 거든. Nanti, salam mo makagi hotel na siya. Siguro matubang hulog mo missing ka. Ang siyempre sang bayan mo tira ba? Sorry, lalo kang bigyan. Sorry, paano bibiyate ko? Okay, matanggal ni masakang na basangan ng programa ko kung manit sa mali ko. Kay nung ay silbane kanka ba dagi. Hayo ito ba ngangoy ito ba wa kaya mahay ka naman eh. Ano kita magda ibay na kung napiw. Sigay mo siya. Ibay. Hoy! Lindo, ako kanka ba yaroy ito? Son na kambini misi boy gini no. Yes. Ang gini so gina ko nung ito hay direke. Ay di. Houseful pa. Ay na. Ay, nagdugo na niya. Kaya mo na. Ay, nagdugo na. Ay, Roni, si Maso. Ay, okay. Masin niya ka doon. Masaya.